Pakipagat panapon, Labuan Kapampangan, hanapin ko rin. Hinigat panapon ng video tamo, DIY. Siyempre, medyo nikay, jangan tingang panyali, mas masanting kagawin mo sarili mo. Kaila rin, Lazada lang mo, 24 ang pong 14 inches wiper blades. Kasi, ining wiper blade na nining 2022 Vios XLE. Gastado na lang. Panupaya yun, magtagalog, kasang magtagalog eh. Gastado na lang, nilantala, may pakit kaya kayo. Ponan may makanya ng wiper ay lipat teke ni. Masakit nga lang mag video ita, kaya ni tayo dala ni. Kanya niya kita, ating kong timid ita, ti itang malatikin eh, itimid jay ni. Kaya ba't atras siya ni. Nilako niya, oh. Kalagwana na eh. Kalagwana. Nung balong gawin, mamahit ko po. Yan yung inipag nalilita mo. Balo nung matibe la rin eh. Pero makanyan man, nung ila matibe, salita pa si Bayo. Nya. Okay lang. Medyo mag-slide lang bagya. Di na niya siguro remedyo. Nya, makanya kita. Palog niya naman tang kasumangit na. Pakit tayo na eh. Lawin tayo na eh. Nya, makanyan niya. Tang snap na kin, mag-snap ya kasi niya. Oh. Palit tayo na kanyan. Dami tayo tamo na eh. Potang palubya, dapat ini makabanday kaya kayo. Palubya kayo ni. Itang busbus na eh, lalang nyo niya. Tao. Saksak na. Click. Yari na eh. Malagwal eh. Batang metong makanya naman. Kaning na itong makanyan nga naman. Tapos may makanyan, ibigay itang malati na kaya tati niyang kapilid eh. Hilakon eh. Oh. Malagwan eh. O ining pa nalilita mo, yapin niya yung 14 inches ni 350 mm. Oh. Makasali na ko man mal nung bisa kayo sali, pero ako, siyempre, rookie ko kayong makanyan, sibok ng kopa mo. Kalupan na nitang metong, dapat ini makayarapya. Mumuna ini. Makayarapya kaya kayo ini. Tang may bubuklat, paluwag kaya tayong paluwag. O, paluwag tayo na eh. Talan niya na eh. Kaya tayo lang niya. Yari. Ne. Yari na lang tayo. Yari na lang. Kalesena nini. Pasya may sira lang agad salita pa si Bayo. O dakal salamat kay kong pamanal bene. Ay kakalingon mga pampangan tamo. Pag marag tamo kapampangan tamo. Entutugi palto kaya naman ini kay YouTube i-load ken. Dakal salamat. Kaya ko sana sasawang manal be ampong susuporta nung bisa kong mag-subscribe kay Facebook ko. Dakal mo naman salamat.